Tinulak. Tinulak siya tibidang. Pila pa ata ito ng gusto, sabi. Yung kapat ilo. Kapa. Kaya kami ng tusok-tusok. Ayan sila. Si Bidang at si Chinchin. Yan si Gwyn. Daming bumibili dito sa tindahan nila. Nagtitripan Chinchin. Bilis na, bakit? Bilis na. Pupunta na kami dun sa kila Gwyn at si Tilo. Magbabike na lang daw siya. At pumunta na dito si Chinchin. At kasama ko sila kay Ate Bidang. Ano? Kasi yata di sa mata. Okay. Ano po? Let's go na. Kaninong bike hiramin mo? Yung motor ko. At sila Ate Bidang lumabas na. Yun na sila, nauna na. Diretso na. Alakwat zero ng bato. Ayan, magpa-volleyball daw, magpo-football. Nauwi sa Food trip. Igbol. Siyang babae. Dinulagan sa igin. Ayan na, doon na tayo. Biglo yun, nasa nakatamig biglo yun. At si Tilo nagbabike. Sari nag-urong si Tilo. Nagtungod mo. Darong bis pa na dinagano po pong party. Matod. Ano? Darong bis nagpong party. Ubay le pong party. Tadi? Oh, Amo. Amo. Sir, bagay. Sad pa nga niya, dapat tulungan. Si ano ata to, si Uragon TV. Maraysan magkuha, bagan magpa-concert dito. Maraysan dito magpa-concert sa Kalakultaw. Ayun ang taro si Vice. Ayun, chat ko muna. Pagdaya sa schedule na ko. Paano ka dyan? Here we go. Dakol na lalo pati ano. Lalong dakol na ano. Ako po, ito po kasi. Bukaw na tayo. Hi guys. Lalong dakol na pala nataw sa yun. Ang dami ng paninda. Dami ng tao. A lot of people here in Boulevard. That we call this Boulevard. Gusto ko yung tambayan sa ano. Kung baga boulevard sa ano, Baaw. Ay! Pero ano? Saan to kaya? Sapa. Ito kaya sapa sa dili. At ayan na po ang Team 1 Kamsur. Nakikita ko na. Team 1 Kamsur. Baby, I know you don't. Baby, I know you don't. Baby, I know you for the last time. It's just like you when I first loved you somewhere. Doon sa Sinong sawa? Sinong galit? Isigaw! Kung nagpalit! Si Ate Bidang naman.
Parking lot sa parking lot. Sino sa purpose talaga ka ni parking lot? Aray ko. Yo! What's At up? dito na kami. Ay. Ang ko pa pala Boulevard. Maganda siguro dito pag umaga. As talaga yung salamin. So naging salamin yung bintana ni ano. Ano ba Naging- siya? Ako di abot. Multi-purpose. Oo. Pwede pala magsalamin doon talaga oh. Kita. Jogging eh. Ganda pala ito pag umaga. Ang ano, jogging. Ay, kuya. Gala-gala. Pero ka, baklan kay ka. Available kaya ako na anak ang kulay blue. May barbecue pala sila. Ay ano, inasal na manok. Doon ka sunset. Ngayon kung mag-na cellphone mo. Yung mga papractice sayaw. Amoy. Kaya kami ng tusok-tusok. Ayan sila. Si Bidang at si Chinchin. Yan si Gwyn. Daming bumibili dito sa tindahan nila. Lagi. Yo! Seryoso ay! Mama ni Gwyn na yun. Nagbabalot. Seryoso lagi. Kain, kain. Ano? Galap kaya kami? Ano bago ko ah? Dahil lang siya. Cheese cake. Ayun ba yung tilo? Ha? Ayun ba? Pinalina? Ano ba? Ayun? Bayan yung tilo, kuya. Ha? Bayan yung tilo. Oo. Tubig pa nga ni Hadi ang handa. Bukasin.
pa Ate Bidang. Ito yung tilo, nagbike. Kuha na, Lo. Kuha na. Kuha ka na. Ay, kuya. Kuha ka na. Garay mo muna yung ano. Kuha na. Yeah, juice. Ilan ito kuya? Sa ano, Chinchin? Tibidang. Bio. Ay, tilo. Kuya Jason. Nanghangan, nanghangan. Ibalik mo to. Nagsili kasi sila kaya nanghangan. Kaya nga. 100. Pagsilim ang... Oh, sayo mo na. Lamat. Mga bahas pa sa baba. Ay, magpaubos na. Bilangin mo, Lo, ah. Ako nakasyam ako, Gwen. Ako rin piraso. Na ano, yung bilog-bilog, tapos dalawang ano. 10. Tapos. Samdit sa akin. Ang ganda. Yan lang, tag siyam kayong anay. Huwag ko kayo Chinchin. 15 lang naman naman. 15 pesos. 20. 20. Hindi ako... Wait lang. 20, 30. 70. Kasama na ko yun. 70. Yung kay Tilo pa. 70. Mamaya na. Hindi pa siya tapos. Oh. Basta ko yun. Basta 70. Di ka pa tapos eh. Hindi ka babalik na ngayon. Dati yung mga tambay dito lang. Ngayon sa dulo mayroon na. At dami ng mga parking sasakyan. At ililibila pa ata ito ng gusto. Sabi. Yung... Kapatilo. Papa. Bilangin mo lang ha. Dahil bumibili. Ano kasi? Tilo. Kailan ka na? Basta bilangin mo lang. Bilangin mo lang. Kalima. Hmm? 9 sa kalima. 9 saka 5. 14. Wala, yan na lang. Pwede mo kulo-kulo. Ay, pamabili si Ate Bidang ng lobo. Pamabili ng lobo. Lobo. Hello. Hi guys sa vlog. Kaway-kaway. Kaway kayo. Ay, Nabigla. saan si Tilo? Tinulak. Tinulak si Ate Bidang.
Ano reaction? Nang babayad na tayo nung kinain. Puro bilog-bilog yun. Puro bilog-bilog sa'yo. Ayan, magpa-practice mag-bike. Bibidang! Pag ikaw nagbaring ko, sinasabi ko kanin mo. Ay, nagkaroon pala niya kawa. Anti-tetano. Iba man pala na texture niya, sad. Oo. Sabi, kin magayon ay lang kanos. Ay, okay man. Kaso palubat. Ay, palubat na pala ni ka. Ang battery? Oo. Ito na di battery. 8% na sana. Ang dulo. Gala-gala daw sabi ni ano, Chin-Chin. Ayaw mo yan. Nagtitripan Chin-Chin. Bilis na. Bilis na. Kubali na natin, Jin. Saan na? Saan na taon ano, no? Ang practice ng bike. Amo ay. Madilim na. Di ba na? Perfect. Okay baga. 100%. Ano yung kabalyo? Battery. Ang grabe pa yung tubig dito kila ano, kila Ate Jenny. Dumidilim na at mamaya mabubuhay na yung solar diyan. Sila Chin-Chin. Tilok. Umabangga. Umilaw na. Hindi, lucky charm talaga. Oh, gulay. Water lily yan. Gulay. Ayun na, oh. Maliwanag na lahat. Gulay daw sabi natin bidang. Water lily. Gabi. Gabi po yan, gabi. Oh, kasi madilim na. Di ba pag madilim na? Gabi na. Gabi na. Gabi. Dahon ng gabi. Madilim na, gabi na eh. Oh, mayroon naman pala pupunta doon. Ay, may nagtitinda rin pala sa dulo. Tamo ay. Yo. Yan, pauwi na kami. Tilo.